sa'yo, kuya. Puso raw kay Wayne. Hindi mo maanghang to, te? Ha? Hindi mo siya maanghang. Hindi, wala namang ano yan. Hindi naman binibigyan ng sili kasi pa. Ayaw. Oh, sige. Sakay sa niya. Sabaw mo, Nay. Ika. Baboy? Sige, may siskay. Sabaw na lang kaya. Sige, alam mo natin dalawa. Ito. Pahipengin na lang tayo ng sabaw. Bali 110 lang Basta isa na lang nito. Isa na lang chicken para kiss kayo. Nag-signal ka agad. Kung kailangan liliko, saka nag-signal.
Kay! Ito na papa kay. Ulam kay. Kay. May kanin na? Oo, nagkain na ako.